Hi, hello, good afternoon. This is your Uncle Sam. Welcome. Today is a Friday. Ito yung mga kaganapan sa loob ng 5 araw from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday. Ipakita ko sa inyo yung mga nagawa na at hindi nagawa. Siya nga pala, ako muna ay magpasalamat sa aking mga supporters na palaging nanonood sa aking live streaming broadcast in every early morning. Maraming salamat dahil palagi kayong nandito at nag-support. Thank you for my silent viewers as well as for those who make a comment during my live streaming and even during a replay. Thank you so much for watching my replay. At ito ngayon ang nagawa at 3 skilled lang dito. Yung 2 mason, isang pintor. Yung pintor ay nagpatuloy pa rin nagpintura dito sa mga metal parings at saka sa trusses, parlins. Yun ang kanyang pinipinturahan ng epoxy primer gray. Yung mason naman ay nagplastering. Sa nakaraang 4 na araw ay tuloy-tuloy ang kanilang pag-asintada. During Thursday afternoon ay nag-umpisa na sa pagplastering up to Friday. Next Saturday, plastering uli. Hi, this is your Yuyo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. And if you have any comment, just go to the comment section of my channel. And thank you very much. Come on, let's go. Let's bolt. Ito na yung mga kaganapan sa dito sa soon to rise na printfinity building. Ipakita ko sa inyo. Siya malupat kawa kung magdagdag charger. Hindi hapon na orasan ng uwan, di ba? Pasa si Kore, magsukoy. Pasa, toro ilang buwan nila. Hindi naman kon.
This is your Yuyo Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye bye.